Hindi ininda ng mga taga-Pangasinan ang mainit na panahon sa Binalonan makita lang si presidential aspirant Bongbong Marcos Jr. Ito ang susunod na Pangulo ng Pilipinas! Ferdinand Bongbong Marcos Jr. PBM! Salamat po sa inyo lahat at kami po sa unit team ay kung saan na po nanggaling at marami na po kami napuntahan. At pagpunta naman namin dito sa lalawigan ng Pangasinan, dito po lalo na sa west side ng Pangasinan, ay naramdaman namin ganoon din ang aming salubo na nakukuha sa taong bayan kapag lalo na na-umpisahan namin at napapag-usapan namin ang aming naging adhikain na pagkakaisa. Kasama ni Bongbong Marcos na namasyal sa Binalonan ang mga senatoriables nito na sina Senator Win Gatchalian, dating senador na si Juan Miguel Zubiri, Attorney Larry Gadon at si Representative Rodante Marcoleta. Katuwang din sa panliligaw ni Bongbong ang Team Aguila ng Pangasinan sa pangunguna ni na Congressman Ramon Monmon Gico III at Pangasinan Vice Governor Mark Ronald Lambino. Kailangan po natin ituloy ang infrastruktura ng programa na Big Bill na sinimulan ni Pangulo Duterte. Isama na rin natin dyan yung itinatawag na digital infrastructure na ang ating internet. Yung presyo ng kuryente, kailangan natin hanapan ng paraan para ibaba. Ang pangarap niya ay pagkakaisa. Kaya naman, Ito din ang nakikitang pag-asa ni 5th District Congressman Ramon Monmon Gico III para sa pagbangon ng Pangasinan. Pangarap ko, Mr. President, na magkaroon tayo ng Pangasinan East-West Expressway. And we would like to bring more jobs in the province by establishing more economic zones and opening up the province for more investments. Trabaho ang kailangan natin eh. So yan po rin ang aking plataforma. Iwala naman ang Team Aguila na solid ang suporta ng mga taga-Pangasinan sa pagtakbo ni Bongbong Marcos sa pagka-presidente. Maliban sa Binalonan, nag-ikot din ang unit team ni Bongbong sa Dagupan, Alaminos, Bayambang at La Union. Hindi naman humarap sa media si Bongbong ukol sa hindi ulit nito pagsipot sa debate sa isang television channel. I wouldn't know his reason kung bakit hindi siya nakisali sa debate. But it goes to show na mas gusto niyang pumunta sa ground, maramdaman at makita ang pulso ng tao. Especially, yan in Pangasinan. This is North. Ito ang baluarte niya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.